So, hello guys. So, PHP Tutorial Lesson 1. So, bago tayo mag-umpisa, i-install muna natin yung mga kailangan na software. So, una, yung WAMP server. Dito natin iraran yung PHP code natin. So, explain ko mamaya kung bakit dito. So, yes, tas next na lang. Kasi naka-install naman na sa akin. Na-cancel ko na muna. Same din dito sa SQLU, tapos may SQL connector. So, i-upload ko na lang din to. Tignan nyo na lang sa description. So, yan. So, pag na-install nyo na yan, so, pag na-install nyo na yan, punta kayong drive C. Dito, makikita nyo may WAMP. So, ito. Buksan yung WAMP, tapos www. So, dito, kunyari ito. Create kayo ng folder. Kunyari ito for YouTube. So, YouTube. Ayan. So, meron akong file na dito. So, burahin muna natin. Ayan. So, tapos buksan natin yung ito pala. Pwede kayong gumamit ng Rapid PHP or Notepad Plus or Sublime. So, sa Sublime tayo kasi open source yun. Libre lang. So, open folder. Tapos YouTube. Ayan. Tapos ito folder. Close na natin to. So, yan. So, ang una natin gagawin is pag-usapan pala is yung sa mga variable. So, kung familiar kayo sa ibang programming language, for example, Visual Basic, pag magde-declare ka doon, ganyan, dim I as string, tag string. So, sa Java naman, int I, or kung int str1, tapos kung ano yung value niya, or kung wala, ganyan lang, or kung string naman, string naman. So, pasensya sa background sounds. So, string 1 ay string, so str1. Pasensya. So, ganyan. Sa Visual Basic, dim I as string. So, ganyan. So, sa Java naman, int num1. So, pag integer. So, pag sa string, ganyan. So, pag sa PHP naman, $sign, tas variable name agad. Kunwari, result. So, res, oops. So, PHP, save muna natin. So, ganyan. So, what are yan? Okay. Hindi ako kasi gumagamit ng Sublime. Ayun. So, yan. So, sa PHP, $sign. So, nari, ganyan. Tapos, variable name agad. So, nari, num1 equals 1. So, ito na. Yung num1, may laman na 1. So, ito siya. Pineclear. So, pag magpiprint out naman ng result, so, nari yan, echo ang gagamitin. Echo naman. So, check natin sa browser. So, ito yung sinasabi ko. Ba't di siya naka-ano? Wait lang po. I-save as natin. Save as .php. So, yan. So, num1. Kung makikita nyo, ito yung print niya. So, pag nilagyan natin yan ng 100, refresh natin. So, yun 100. So, yun yung gamit ng WAMP server. So, try natin lagay ito dito sa